So, magiging goal, mga kababayan, ang uh, bawat kahawakan ninyo para sa stats. If you know how to use time. Tingnan ninyo yung mga mahihirap. Bakit Eden ninyo... Angeles, international na po ikakuya sa sa Hong Kong. Uh, po, pa-shoutout dyan sa mga tagalibmanan, sa pamilya ko po, mabalos po. O nga po ano, naging international tayo. Dati yung Nagpo-program po ako. Yung mga tumatawag sa akin, nagtitext from Katanduanes. Yung mga barangay dito, kung saan saan bundok. <laughs> Ngayon, from Russia with love. <laughs> may Iceland nga. Sabi ko, pati doon, may mga Pilipino doon. <laughs> Matindi. Ah, may Iceland. May Switzerland. Kung saan saan na lang. <laughs> Netherlands. Ah, Dali lang po, kumati yung ilong ko parang may pumasok na ipis. Um, David Baruds, ang ginawa lang ni Cory after EDSA, one, ibalik at buhayin ng mga oligark na tinapo na noon ni President Marcos kasi alam niya na wala interes na inisip ng mga yan kundi sarili na nila. <laughs> Efrinia Latres, Sir Dan, mahirap mag-share, mahirap mag-comment. Parang may nagbabantay po. Ganun nga po, may, may restriction minsan. Sige lang po. Body Piesa, late na po ako. Bati mo naman kami ng happy viewing. Body Piesa, Chaong Quezon. Miss ko na yung Chaong. Uh, lagi kang, uh, lagi dati, lagi kaming dumadaan dan sa Chaong. Masarap yung pagkain yung, ano, Bastap. <laughs> lang COVID na to. Uh, namimiss ko na yung pag-travel eh. Benji Taiko, isang mapagpalang hapon, Sir Dan. Mabuhay po ang inyong live. God bless and protect you always. Salamat po. At natututo po ako sa maraming bagay. Di lang about COVID. Berhinya Malonso, di binanggit man lang ni Spokes Roque yung mga comments namin about FEI kahapon. Uh, Bill Maung, walang tiwala ang gobyerno sa kakayahan ng mga Pinoy kaya hindi nila pinapansin ang FEI. Ang akala ko nga po, nagbago na tayo. Yun ang bong akala ko. Hindi pa pala tayo nagbabago. Mas bilib tayo sa ibang tao, sa ibang lahi yung kapwa Pilipino dito sa atin, kulang yung tiwala natin. Pero tingnan mo sa ibang bansa, yung kakayahan ng mga Pilipino, nire-recognize. Yung mga engineers natin, na hindi kilala rito, ayun, kinukuha sa Saudi. Kung saan sang bansa, doon sila na namumuno, sumisikat, building ano ah tawag dito massive structures public highways ito ninyo tayo naman kumukuha ng mga engineers from other country from Japan South Korea China Eh, ang kakalungkot yung mga engineers natin, kinukuha naman ng ibang bansa. Buti pa yung Saudi, Qatar, other nations in the Middle East, nagtiwala sa mga Filipino engineers. Ito si Dr. Fabonan, kinagagalitan dito sa Pilipinas. Tuwang-tuwa naman yung Indonesia in other nations. Ganda niya ng kwan na-develop ninyong gamot. Pero dito, Did ma. Nagtaka pa tayo kung bakit tayo ganito. Bakit hindi umasenso ang ating bansa? Wala tayong pagpapahalaga sa kapwa nating Pilipino. Wala tayong pagpapalaga. Marilyn Latonero, just continue for giving out information kasi sa mainstream media, wala kaming maririnig, naririnig. Yung nabasa sa mga news parang nag-inform lang about Bill Gates vaccine na darating na raw. Ganon po yun. The reading, the script, mga kababayan of the globalist, hindi sa atin ipapaliwanag the dangers. Hindi natin malalaman sa kanila. Bakit? Sponsor po sila. Sponsor. Jesse Aqua uh, Aqua Aquayas nakakaya idol biro mo FBI approve agad for testing dito sa atin tininga nila namputsa naman si Doki sampal sa gabinete ito sunod balasa na sa DOH Ah. Uh... GCVB, Arnold Castillo Inutan. Sana po, Sir Dan, yung kay Fabonan formula, hindi sabotahin sa mga yawa or antichrist. Uh, jolly Jolly, puro COVID na lang ang sakit, Sir Dan. Yun ang may pera kasi yung COVID. <laughs> pera para sa kanila, pero tayo, winalan ng uh, hanap buhay yung mga tao. Jeremy Aliego, mga congressman kampilat sa Sabayas, laban sa nag-iisang si Marcoleta na naig pa rin ang nagsasabi ng katotohanan. Ronron -ron, Tungaw, magandang tanghali po sa inyong lahat lahat. Bakit po kasi yung EBS na yan, inuuna ng pamalaan natin. Yung problema natin dito sa COVID, COVID na to ang dapat ang unahin. Yun na nga po yung nakakalungkot. Busy-busy sila. Kasi sinasakluluan nila yung 11 million daw na empleyado ng EBS. Pero yung uh, totoo, hindi man pala 11 million. 2,000 man lang plus. Pero yung lockdown ng 110 million Filipinos, hindi nila napapansin. Nakita ko nga po sa balita, imagine, truck-truck ng kamatis po doon sa Central Luzon, ay, saan yun? Northern Luzon, Pangasinan. Pangasinan yata yun. Truck-truck, pinabulok na lang, tinapon sa kalsada, sa tabi ng kalsada. Bakit po? Hindi nila may transport dito. You see? Because of the lockdowns. Kulang yung uh, nagtatracking po para kunin yung mga paninda. Kita ninyo? Yung mga nagbabiyahe papunta doon, napakaigpit sa mga checkpoints. Hindi eh, na lang. Hindi na lang nagbiyahe. So walang bumibili sa kanila. Napansin yon ng ating mga legislators, mga congressmen? Wala. Parang mga bulag. Sabi ko sa inyo. Kawawa yung mga farmers. Imagine yung kapital nila doon. Tapos hindi nila maibenta. Pinabulok na lang. COVID kayo ng COVID kasi Ken Valerio, Tama Serdan, Silomi, mga anak niya, nasa Amerika. At isang uh, vice president, nas na masura sa Amerika. Di ba nakakaya yon? Uh, Notico TV. Tamin mga kalaban sa mabalasok mong leksyon. O tamimi. Tamimi ang mga kalaban sa mabalasik mong leksyon. Yun kasi, ina tayo rito ng kung ano-ano na nag-pipredict daw ako ng 18 months. Naintindihan ba ninyo ang prediksyon? Kailan ako nag-prediksyon? <laughs> Binabasa ko simulation, plan. Plan in simulation. Ginawa ninyong prediksyon. Tapos magagalit kayo sa akin. At hindi ko po gusto ang lockdown na 18 months. Sinasabi ko lang sa inyo. dang plano nila, based sa simulation, 18 months. Para makapaghanda po tayo. Pag hindi ko sabihin sa inyo, sasabihin ninyo, alam mo pala niya Mr. Maravillas na may simulation silang ganito, kaya pala niya, Extension ng extension, 15 days, 15 days, another 15 days. Tapos, pagtapos ng 15 days, ah, may balita na naman na dumami yung infection. Paano yung hindi magbalita ng ganon? May script silang sinusunod. Ito ang gagawin natin, ha? Ah. Pag ah, bumaba yung infection, mag ka. Anyway, hindi manila nila check yung bilang. Bumbahan mo na yung numbers. Sabihin mo, dami ng infected naman. <laughs> Pag hindi maniwala, magpa-mass testing ka. post for mass testing. Kontrolado din natin kasi tayo may gawa ng kit. <laughs> Paglabas, oh, positive. <laughs> I-report din yung press kagad. Breaking news. Ayan, covered by media lockdown Ganun lang naman Benjamin Reid mat matitigas talaga ang ABS-CBN, walang pangkis sa hanap talaga paraan tuloy ang broadcast kay President Noynoy pa yan sila apply pero di nirinyo. Ang daming violation. Irineo de la Paz, Mr. Asay, dual citizenship niya pinatanggal nila. Dahil kalating Pinoy, kalating kano, not allowed sa government position. O, oh, yun. Mabotit na alala mo. Tama ka, sir. Yun pinatanggal ninyo. At kayo mga dilaw, ah, nag, ano, nagka, nagkakaisa kayo sa panawagan. Then you, ano, you disapprove the, ano, tawag doon, The appointment, binasura ninyo. Pero ngayon, kasi kakampi ninyo. Pwede sa inyo pagkakampi. Pag hindi kakampi, hindi pwede. O nagreklamo si President Digong, hindi. Inawa ni President Digong, kumuha na lang ng kapalit. Los Biminda, Tomines, Sir Dan, mabuhay po kayo. Tama po kayo, Sir. Uh, siguro ang boys ay hindi sila nag... sila nag... ano? Dito sa Philippines. Nagbabayad sila sa Amerika. Kaya, dini... dinididla... dinididlang lang tayo. Grace Pilobueno, itong nangyayari sa ngayon sa COVID-19 pandemic, ito, buong mundo, gusto nila baguhin ang pamamalakad. One world government, gawa sa satellite at internet, madali ang transaksyon, lahat tao, take cheap. Ah, ayos na siguro po kasi okay naman po. Maraming maraming salamat po mga kababayan. This is your host Dante Maravillas. Bullseye News Unfiltered. What you see is what you get. You decide. Bye-bye po.